may pardible. Tinanggal natin yung pardible. Kasi wala po siyang ganito. Ito naman, yung may punit. Ayan, may punit. Kaya ayusin natin yan, mga ka-OMG. Wala namang ibang sira to. Pagagandahin na lang natin. 4 months pa lang. Magbuhat ng binili. Panlagay dito na ganito. Dapat ilaw tayo. Ayan. Pero kasi ako lagayan ng slider. Ito. Isa natin. Mga lumang slider. Used luma. Pero pwede pa. Tayo ng kagaya. Katulad na. Bilog. Diba? Ayan. Parehas ba? Ayan nga. Parehas sila. Ang galing na rin to sa ibang mga bag. Pasok natin dito. So, pasok natin dito sa side. Kung ito ay pag ganyan, dapat dito din. Ito yan ba? Dapat ganun lahat. Kung ganyan lahat, dapat pag ganyan din lahat. Ganyan pag nagre-repair. Pag ganyan sila lahat. Diba? Ganyan din yan. So, dapat dito din. Dito din natin sila ilagay. Para lahat sila parehas ng way. Pasok natin. Sukat sila malamang. Magkasukat. Ayan na. Suwabe. Ito natin kung may bungi. Wala. Kasukat. Pasok siya. Dapat, yan ay patay siya, patay. So, ayan na. Kaya, tapos, tatahin natin to. Tahin natin. Ipasok na natin. Yan. Sa dating lagi. Tahin natin ito ng pagkanyan. Wala na. Wala na. Ngayon, yung piping. Balik natin yung piping. Pasok natin yung guming part. Yung kasi purpose ng piping. Manubin yung nilagay nila. Ito ay gawa ng pabrika. Yung piping na nilagay nila. Sa mga ends ng kanilang mga gawa. Gagawin natin. Balik natin yung piping. Perfect mo kanilang paglagay. Perfect natin. Perfect ng paglagay. Yan. Parang walang nangyari.
paki-press po ang subscribe, paki-help niyo po ako, paki-share sa ating mga friends. Notification bell, maraming salamat. God bless you. Mga ka-OMG, ang mga ibang mga nanay, practical. Porket bago yung kanilang bag, nanghihinayang sila na sasabihin ng anak, ibili sila uli ng bag. Mga alam niyo po ba na kaya namang i-repair? Mag-repair po tayo. Yung mga nanay nagdadala dito ng backpack, yung mga binili nila doon sa kung saan-saan, sa mall, tapos ay nasira kagad. Kaya, ayan. Ayan, sige, tingin. Ngayon, nagdala sa akin ng bag. Ito po yung nahulikam natin doon sa school. Meron po tayong tinanggap na tahiin. Suta na uli. Pero this time, i-repair lang po natin kasi meron siyang